Umano'y lasing na barangay kagawad sa Tayug, Pangasinan nagipagsagutan sa frontliner na sumita sa kanya sa isang checkpoint. May ulat si King Guevara. Sa kuha ng amateur video, makikita ang umano'y lasing na lalaki na nakikipagsagutan sa frontliner sa isang checkpoint sa Barangay Poblacion C, Tayug, Pangasinan. Nakilala ang lalaki na si Renan Agne, kagawad ng Barangay Amistad ng parehong bayan. Mga kagawad, sisikapan, sika, barangayo. Ayon sa chairman ng Barangay Poblacion C, dumaan ang kagawad sa kanilang outpost at hinahanap ang lupon na nanita sa kanya dahil wala siyang suot na face mask. At nang umamin ng isang lupon na siyang nanita sa kanya, dito na siya nakipagsagutan. Hindi naman insidente na kwan yun kasi parang hindi lang sila nagkaintindihan nung kwan. Itinanggi rin daw ng kagawad na nakainom siya nang makipagsagutan sa lupon. Itsura niya lang parang nakainom parang ganun lang pero sabi niya wala naman di ako hindi na ako nakainom sabi. Pero ayon sa ilang nakapanood ng video, hindi raw dapat ito gawain ng isang opisyal ng barangay. Yan sila ang nagpapatupad ng batas, sir. Di dapat ipakita nila din, sir, ng modelo sila. Sila ang maging modelo, sir. Nagkaayos na raw mga sangkot sa insidente. Sinikap ng Balitang Amyan na nakuhanan ng panig ang kagawad, pero tumanggi ito. Siyempre yung problema na yun, wala na, hindi na. So, nagkausap na po sila? Oo, nagyakapan pa nga sila, naghalikan, wala naman kwan. Ayon naman sa Department of the Interior and Local Government, maaaring sampahan ng kaso ang kagawad kung mapatunayan na lumabag siya sa panuntunan na umiiral na Enhanced Community Quarantine. Pwedeng administratibo po yan. Pwedeng lalo sa kagawad siya. Bakit lasing siya? Hindi dapat siya lumalabas. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan.